araw na naman tayo ngayon. Babalik. Ayan. Dito tayo ngayon sa padalahanan ng pera dito sa Aman. Ito lang po sa Pakinggan malapit. So, nagpila kami kasi nga para daw walang masyadong tao sa loob at para maiwasan din po ang pag dikit-dikit sa loob ng padalahanan. So ngayon nandito ako sa labas para ay makapila para sa pagpapadala at ito nga dumistansya ako sa kanila ng 1 meter sa mga ibang lahi na to kasi hindi natin alam. Ayan. So kaya nagdumistansya ako ng mga 1 meter sa kanila kasi mahirap na, di ba? So, ganun. So, nagantay-antay lang po ako na ma-termo para makapasok. Ayan. So, marami nakapila sa likod. Ayan. So, pangatlo ako bago ako makapasok sa loob dito sa padalanan. So, mamaya, iba-vlog natin kung paano tayo magpadala ng pera dito sa Aman. Lalo na ngayon ay lockdown dito sa Kuwait. So, mamaya kita-kita tayo. So ngayon, mga 5 minutes na tayong nakaantay dito sa labas. So, kung makikita mo dito sa likod ko, halo-halo to. Filipino, Indiano, Sri Lankan, Bangladesh. Ayan, yung nagpapadala ng mga pera dito. So, nagantay lang tayo na makapasok talaga. So, mga nasa 5 minutes na tayo nag-waiting dito sa labas. Dito sa Aman. Ayan. Kaya, dumistansya talaga ako sa kanila kasi hindi natin alam. Dumistansya talaga ako ng 1 meter sa kanila. Mahirap na. Di ba? So, mamaya, abangan nyo ako sa pagpasok natin ito sa loob. Kasi, wala pa, nakapila pa. Marami pa nakapila. Ayan. So, ayan, nakapasok na tayo dito sa loob ng Aman. So, ayan po. So, waiting na lang tayo doon sa pinakadulo. Kasi Pilipina yun doon. Doon. Pilipina po ang pillar doon. At dito po talaga ako lagi nagpapadala sa Aman kasi alam ko na maasahan po talaga yung pagpapadala ko. At kasi lagi ako nagpapadala dito so nare-receive talaga ng pamilya ko sa Pilipinas. So kung sa mga hindi pa nakakaalam na magpapadala, dito na kayo sa Aman. Ayan. Subok na po talaga to. Itong padala na lang. Ayan. So ngayon, endorser muna tayo ng Aman. Joke lang. Ano lang to ha? Ano tawag nito? Wala tong kaugnayan sa promotion. Ano lang natin to, pag-vlog lang. Ayan. Para malaman natin kung ano yung nasa loob. Kasi, ngayon kasi dito sa Kuwait ay lockdown. So, makikita nyo, distancing talaga. 1 meter, pati doon. Pati doon sa kabila. Ayan. So, hindi sila nagpapapasok ng marami dito sa loob. Para naman ay maiwasan ang pagsikip, ang hawa. Ayan. So, ayan po. At ako rin po ay dumistansya rin po ng 1 meter sa kanila. Para po ay maiwasan po talaga. So, ayan. Waiting pa rin tayo kay Kuya na matapos siya. So, mamaya kita-kita tayo ulit. So, ayan po guys, andito na tayo sa tailor na yan. Dito ako lagi nagpapadala sa kanya, lagi. At ayun, nagpabayad ako. Ipapadala ko itong ko. Dito ako nagbabayad sa car. Ayan po. Hindi ako gumagamit ng cash na yan. Paka ngayon. Kasi alam nila. At yun, tapos na ako nagbayad. Anintay ko na lang yung resibo para mapirmahan ko
Sa mga baguhan pala dito no, magpapadala, kailangan lang po ng passport nyo at yung copy ng passport, tapos civil ID. Kasi para ma-register yung details nyo. Ayan. Para sa sunod, yun na lang ipapakita. May record na kayo dito. Yun lang po yun. Passport, civil ID, kung may civil ID kayo. Ayan. Kung wala kayong civil ID, so passport pa. Passport po. Yun lang po. So ako kasi matagal na ako dito, lagi nagpapadala dito sa Aman, kay ICE. So, pinapakita ko lang lagi yun. Yung, mayroon din akong card dito sa kanila, or civil ID. Ayan. So, may record na ako, so madali na. At, talaga, subok ko na itong padalahan natin. Ayan. So, ayun, ito na yun, ang resibo. So, pipirmahan ko na. Para ako'y matapos na. Ayan. The Ministry of Health didn't shut them down? Ayan. So, ito po, pirmahan ko na. Ayan. So, ayan, Ice. Ayan na. Sulitin ko na lang. So, ilang oras, Ice? Bagong ano? Bukas na? Oo, kasi gabi pala na sa atin. May curfew pala sa atin. Sige. So, ito na guys. Napadala na ako para sa pamilya ko. Ayan. Sa hi ka muna. Dapat maganda ako dyan. Maganda ka talaga eh. Dyan. Ayan. So, subok na yan. Dyan ako nagpapadala. So guys, sa mga hindi pa marunong magpadala, dito na lang po kayo diretso sa Aman. Ayan, Aman. Maganda kayo. Oo, so subok na. Subok ko talaga po. Lagi ako nagpapadala dito. Oo, yun. Dito na lang po ako guys ha. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na lang po. So bye-bye po at God bless po. Keep safe everyone.